as bright as the sun. Guys, dumating na yung order nila sa Groceries. Dito sila mag-order. Sa Deli nun. Guys, ang dami. Ito yung tissue, sabon, sunbloss. Unboxing natin isa-isa. Kung ano yung nasa lagay. Ayan guys. Ibuksan natin. Ito, may ice yan. Ilagyan niya ng ice. Milk yata yan po siya. Kaya yun sa loob. Deliver nila. Hindi ano ng baby. Ito. Tupperwares. Pinaksan na lang lang ako ng halimutan. Yan o. Na-order mo lang. Ito, butter ubus. May rice din. Diba, kompleto guys. Yan, ayun nyo, kung wala kayong time na mag-grocery, mag-order lang kayo sa pre-delivery. Pre-delivery. Tapos, gotta go and get angry at all of my